Mga natatanging LGU kinilala ng DILG Region 1 para sa serbisyo publiko. Para sa detalye, nagbabalik si Idol Aaron Navilgas. 104.7 IFM Report. Kinilala ng DILG Region 1 ang mga natatanging lokal na pamahalaan sa isinagawang CY 2025 Regional Subaybayani Award sa San Juan, La Union. Tinutukan ng selebrasyon ang dedikasyon, integridad at mahusay na serbisyo publiko ng mga LGU at opisyal na nagpakita ng transparency, responsibilidad at positibong epekto sa kanilang mga komunidad. Kabilang sa mga pinarangalan ay ang Provincial Government of Ilocos Sur bilang first place sa provincial category, City of San Fernando, La Union bilang first place sa city category at Municipality of Sison bilang first place sa municipality category sa lalawigan ng Pangasinan. Nakuha naman ng DILG La Union ang unang pwesto para sa kategoryang DILG Provincial Offices. Ayon sa ahensya, ang pagkilala ay nagpapatibay ng mensahe ng DILG na ang mahusay na pamamalakad at tapat na serbisyo ay mahalaga sa pagpapaunlad ng bawat komunidad sa rehiyon. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navilgas sa Tak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.